Dies irae, dies illa, salvet seculum in famiglia. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ate Rose at ng isa sa mga kaibigan niya. Unahin natin ang karanasan ni Ate Rose. Taong kasalukuyan 2019. Sa mismong village namin, Parañaque City. Karamihan dito sa mga bahay na nasa village namin ay merong third floor. Kita nyo naman yung bahay sa mga kwento kong tapat at tapat 2, di ba? Ganong katataas sa mga bahay dito. Kadalasan pa sa mga bahay na yon ay merong attic. Tapos ginagawa nilang kwarto yon. Parang yung kwarto ko ngayon. Kasi nandito ako sa attic eh. Ganon din yung style ng bahay nila Ate Rose. Yung bahay naman nila, malapit sa court. Tapos doon sa court merong malalaking puno. Yung kwartong tinutulugan ni Ate Rose sa third floor, nakatapat yun sa isang mataas na puno ng mangga. Tapos yung bintana niya doon, pag silip mo sa labas, matatanaw mo ang puno. Isang gabi daw, mga bandang 11 PM na siya nakauwi sa kanila. Kasi galing siya sa amin. Nakipagkwentuhan siya sa lola ko. Umakyat siya sa kwarto niya. Inayos ang kanyang higaan at nagsimula siyang hanapin ang kanyang antok. Papalit-palit daw siya ng pwesto. Hanggang sa napapansin niya sa bintana niya na parang merong gumagalaw-galaw. Nakikita niya lang yun sa peripheral view niya. Kaya dinedma na lang niya. Hanggang sa natulala siya sa mismong bintana niya. At ilang segundo lang, meron daw siyang nakitang isang malaking ulo na merong mahabang buhok na biglang dumaan dito. At hindi ito isang beses dumaan. Paulit-ulit daw itong dumaan sa tapat ng bintana niya. Takang-taka daw siya kasi imposibleng magnanakaw daw yun. Napakataas ng bintana niya at walang aapakan yun kung sakaling doon siya dadaan. Hanggang sa tumigil daw yung nakita niyang ulo. At dahang-dahang humaharap sa kanya. Ayon sa paglalarawan ni Ate Rose, mapupula daw ang mga mata nito at napapalibutan ng balahibo ang buong muka. Malalaki at magkakahiwalay din daw ang mga ngipin nito. 3 segundo daw silang nagkatitigan. At pagkurap ni Ate Rose, bigla na lang daw itong nawala. At nung nawala ito, naaamoy daw ni Ate Rose na parang merong nasusunog na dahon. Ang biro pa nga niya, baka daw nagmamariwana yung kapre. Hindi naman natakot si Ate Rose doon sa nakita niya. Kasi ayon kay Ate Rose, mas marami pa raw siyang nakakatakot na nakita kesa dito sa kapreng ito. Pangalawang karanasan, taong 1984. Talon-Talon, Zamboanga City. Ang sabi sa akin ni Bibe, Nanay, at ni Ate Rose, itong lugar daw ng Talon-Talon ay isang lugar kung saan uso yung mga sapi-sapi, exorcist, at kung ano-ano pang may kinalaman sa mga sanib-sanib. Meron daw kasing sikat na eskwelahan dito na halos linggo-linggo daw ay merong sinasapian. Isa daw ito sa mga kaibigan ni Ate Rose. Palagi daw nitong ginagawa ay puntahan yung kapatid niyang babae sa Bularan. Kasi tinutulungan niya itong magbilad ng mga isda. At ang ginagawa niya bago siya umalis sa bahay nila, iniiwan niya yung mga kapatid niya sa isa sa mga kaibigan niya para tingnan daw ito. Isang gabi daw, umalis yung kapatid niya kasama yung kaibigan niya na tumitingin sa mga kapatid niya. Mga bandang 10:00 o 11:00 na yun. Kasi aabangan nila yung mga pumapalaot na kinukuhanan nila ng isda. Ang naiwan daw sa bahay ay siya
at yung dalawa niyang kapatid. Maya-maya lang daw, ilang minuto mula nung makaalis yung dalawa, mayroon daw kumakatok sa bahay. Napaisip siya kung bakit mayroong kumakatok ng 10 oras ng gabi. Kaya ang ginawa niya, binuksan niya ito at tiningnan kung sino. Pagbukas daw niya ng pinto, tiningnan niya daw yung mga lalaki. 3 daw yun, tapos puro gwapo lahat. At ang unang wika nito sa kanya ay, "Pwedeng makahingi ng tubig?" Ang ginawa niya ay kumuha siya ng tubig sa banga. Pagkuha niya daw ng tubig sa banga at paglingon niya sa 3 lalaking humingi ng tubig sa kanya, nag-iba daw ang mga itsura nito. Sobrang pangit daw na mga pagmumukha nitong mga ito. Kasabay pa daw ng pagtulo ng laway nila sa sahig. Kaya ang ginawa niya, dala ng sobrang taranta, nagsisisigaw siya para marinig siya ng mga kapitbahay nila at tulungan siya. Nagising daw ang ilan sa mga kapitbahay nila at sakto namang hindi pa din nakakalayo ang kapatid niya, kaya narinig nito ang napakalakas niyang sigaw. Nawala daw agad yung 3 lalaking yun at nagkagulo sa bayan nila. Hindi mawala ang takot sa mukha niya at nanlalambot siya sa nangyari sa kanya. Kaya ang ginawa ng mga tao doon, binuhat siya at dinala siya sa simbahan. Napakalma naman siya nung pare at medyo nabura sa isipan niya kung ano man yung mga nakita niya. Pero hindi siya tinigilan ng mga ito. Lumipas daw ang 1 linggo at may mga araw daw na meron siyang matinding lagnat. May mga araw din naman daw na wala. Parang nga nangyayari, on-off yung lagnat niya. Tapos yung asawa ng kapatid niyang babae, parang nagalit daw dahil sa nangyari. Hindi nito nakontrol ang galit niya. At sa sobrang galit niya, doon daw sa ilalim ng bahay nila, nandoon daw yung isang malaking puting bato. Wala daw gumagalaw noon doon. Dahil sabi-sabi sa bayan nila, pinamumugaran daw yun ng iba't ibang mga elemento. Ayun nga, dahil sa sobrang galit nung asawa ng kapatid niya, bumaba ito sa ilalim ng bahay nila. Inaway niya daw yung bato. Minura, pinagpapapalo, sinumpa, at kung ano-ano pa ang ginawa niya dahil sa bugso ng galit niya. At ilang araw ang lumipas matapos ang insidenteng yun. Nagkasakit ito. At ayon kay Ate Rose, kahit saang albularyo daw ito dalhin ng mga kamag-anak niya, hindi daw ito maggamot-gamot. Parang wala nang lunas yung sakit na ibinigay sa kanya. Hanggang sa tuluyan na itong mamatay at kinuha ng mga iyon. Mula naman nung mamatay ito, doon na nagsimulang gumaling yung kaibigan ni Ate Rose. Ang sabi pa ni Ate Rose, kung hindi daw yun namatay, paulit-ulit lang daw siya magkakaroon ng sakit. Sana daw hindi yun ang nakuha. Ang kaso nga lang, kung ano-ano ang ginawa niya sa puting bato. Kumbaga, parang gumanti lang yung mga nakatira doon. Alam nyo, opinyon ko lang ha. Yung babae sana magiging alay nila para doon sa mga nakatira sa puting bato. Ang kaso nga lang, inunahan ng galit ng asawa ng ate niya. Meron na din kasing ganitong insidente yung isa sa mga tito ko sa probinsya noon. Yung sa kanila naman, nakasagi ng kung anong elemento yung tito ko sa patay na balon. Nagkasakit din siya halos mga 2 buwan din. Tapos wala ring magawa yung ibang mga albularyo. Pero sabi nung albularyo na yon, doon nga daw sa patay na balon nagmumula yung sakit. Kaya ang ginawa nilang mag-anak, inalaya nila ito ng manok, matatamis na pagkain at mga prutas. Pagtapos nilang gawin ang prosesong yun, ilang araw lang, nawala na yung matinding lagnat ng tito ko. Kayo, ano ang opinyon nyo patungkol sa karanasan ng kaibigan ni Ate Rose? Bukas ang ating comment section para sa mga komento ninyo.
Dating gawi tayo Panoorin nyo hanggang dulo ng video. Dahil nandoon lahat ang kwentuhan namin nila Ate Rose, Lola ko, at Bibe. May mga ilang impormasyon na doon nyo lang maririnig. At teka, humihingi ako ng paumanhin sa inyo kasi medyo maingay yung electric fan sa background. At nagpapasalamat din ako sa mga nag-comment regarding doon sa ingay. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat. Mo na ba yung bahay Oo, ko dyan? oo. Yung third floor, nakahiga ako doon na may taong sumilip sa akin sa bintana. Third Sabi- floor? Oo. Uy, sa Paano ano yun? Kaya nga, Nagtaangas sabi siya. ko makakapre yun. Alo, Oo, sure talaga yun. nilalabutan ako. Oo, totoo yun. Kasi yung mag-alis ako dito noon kay nanay, di ba? Minsan banda na mga alas 11, pasado, malapit na alas 12. Di, yung kapatid ko na lalaki, pinabayaan niya lang ako pag dito lang ako sa inyo pupunta. Kasi wala naman akong ibang pinupuntahan na bahay. Dito lang talaga. Tapos, pag uwi ko na, naghahiga na ako gano'n, may naganon sa akin na taong puti. Puti. Oo, sabi ko, bakit ang imuluya bala, nakatingin lang sa akin sa bintana. Third floor yun. Oo, third floor. Saan yung katawan niya? Siyempre, kapre. Yun, maligno siguro. Lumilipad ang putik. Sabi ko, bakit ulo lang? Ulo lang nagpakita. Saan yung yung katawan Katawan. niya. katawan? Sana kapre pala siguro yun, sabi Taktik, nila. inalabutan ako. May puno ba malapit sa inyo ron, Ted? Yan. Yung mangga. Yung mangga. Dyan sa ano ng court? Oo, Ay, oo nga, malaki yun. May Oo, mangga malaki doon. yan. Hindi yan dito yung doon banda. Oo nga, Sa sa bahay sulok. namin. Oo, nakita ko na yun sa Oo. pinakasulok. Yan ako nakahiga ako doon sa third floor. Nakita ko talaga. Sabi ko, ay, Yun, ano kapre ba yun. Kapre Malamang. talaga yan. Oo, Ted. Hindi na yun kung ano-ano kasi imagine Sinong ka. aakit dun? Oo, Sino magtsatsaga? Ulo lang ang Alam naman, magtingin. akyat doon sa likod, ano yung Patay may yun. hagdan. Laglag yun. Ate, alam mo ba may istorya pa talaga yung inang exorcist gani nga. Ah, sapi? Oo. Ang sabi. Nasapian, tapos Oo. parang naging exorcist na. Lahat talaga kami na magkakapatid at saka yung nanay ko. Doon niya nangyari talaga sa Zamboanga. May kaibigan ako na Anong lugar sa Zamboanga? talon-talon lo. Talon-talon. Pero Talon-talon lo. kahit San del Norte? Oo. City. Lasot niya lang. City lang? Yung malapit lang pala ka sa Tubungan. Anong year yun? Mga high school pa 88 sila. pa lang yun. Ay, Siguro 88. 19, Oh, may dami dyan nung 85. sila mga mates, mga bata dun sa school, napian. Oo. Talaga, Pero uso. maganda rin yun ang kwento nun ng babae kahit yung kapatid ko niyan. Alam namin yan, bata pa kami. Pero siyempre may isip ka na mga grade 4, grade 5. Alam mo na yung nangyayari. Oo, kasi yun, pwede rin i-direct mo na ngayon. Kasi nandyan na. Oo. Diretso mo na. Oo. Ang sa Zamboanga rin. Kasi yung babae na yan, yung talon, alam mo ba, ano gani ang bularan? Bilaran ng isda. Isda ba? Yung tuyo. Tuyo. Bularan hasta tubungan, hindi ba? May ara na. namin. Oo. Bilaran ng mga tuyo. Oo. Yung kapatid niya, kasi yung bahay nila, at saka yung pupunta siya sa bahay ng makadto siya bala sa Isaya Kautod kay Pupunta Kapamulad sa dito. isa niyang kapatid kasi nagbibilad sila ng isda. Ng isda? Oo. Yung babae, yung kapatid niya, iniwan niya sa dalawang bata. Tapos ginbili niya dito, siling niya. Ay, Ilonggo na. Sige lang. Sige! May mga ilonggo tayong listeners. Oo, may mga ilong Dami. kasi daming mga Siling taga-antique niya. Iloilo. Siling niya inang day bilin ko anay ang akong bata sa imo. Mana siling niya din. Inang ikaw lang da. Inang bilin kay malakat sila nga duwa sa banaya kay mamulad sila dito sa pihak na Bularan. Ibilaran ng Oo. isda.
Hmm. Sus, ano man na imong yung pag-alis na nila, banda na daw mga alas 10, alas 11 ng gabi. Siyempre siya, yung babae, siya ang nagpupod sa dalawang bata. Hmm. Sinamahan ng Oo. dalawang bata. Sabi niya, may nagkatok. Kaya gabi na talaga, alas 11 na siguro. May nagkatok sa pinto. Hmm. Tapos binuksan niya. Pagbukas niya ganun, sabi niya, maano ka? Ano sa Tagalog, maano ka? Sige lang, naintindihan Sige niya. na, Ang dami mga intindihan. ano yan, nakikinig, mga Kaya Bisaya nagkuhan din. yan, binuksan niya yung pinto. Pagbukas niya ng pinto, tiningnan niya yung lalaki, 3. Hmm. Tapos, puro daw gwapo, talaga, gwapo. Oh, oh. Naghingi ng tubig. Tubig? Oh. Humingi sa kanya ng tubig ba? Sabi niya, hingi kami tubig. Ganon. Di, nagpunta siya doon sa loob. Para kumuha ng tubig? Oo, sa banga pa man yun. Oo, No? Ay, siya banga. ng araw, Oo. banga. Ano nang banga? Banga. Banga po Oo, talaga. banga. Pagkuha niya ganon, pag ganon niya daw, pwerte daw nakalaway ang itsura. Ay, pumangit. Pumangit? Oo, pumangit. Ang daw, gwapo sabi niya. naging pangit. Yun, nagsigaw talaga daw siya. Tapos, sigaw siya ganun. Ay, tapos, dumating na yung kapatid niya. Kasi yung kapitbahay, nagisingan. Nagising niya? Oo, nagising. Bakit nagsigaw na yun siya? Oh. Ay, ganun. Tiningnan na siya ng kapatid niya. Tapos, gasinggit yun siya balaga. Sigaw ng Sigaw sigaw. ng ng sigaw. sigaw. Oo, Oh. hindi na siya makali. Tapos ang ginawa sa kanya, ginakwat siya, gindala siya Binuhat. sa... Binuhat siya, dinala siya sa... Ano ba no? Albularyo? Hindi. Kuhan sa simbahan. Ah, simbahan? Oo, Oh. para makuha yung kuhan, ganun. Tapos, sige lang, mga 1 week siguro, nawala. Minsan, dyan Ah, na naman. bumabalik-balik? Oo, bumabalik. Oh. Tapos yung asawa ng kapatid niya na lalaki, Hmm. siguro na nainip ba? Kayong bahay nila may bato doon. Hmm. May bato doon sa ilalim. Kasi nipa lang man, parang nipa hat niya. Pawid. Pawid. Pawid? May, oo, Oh. may hagdan. Ah, ah. Ang bato nang doon. Sa ilalim ng bahay? oo. Ah, ah. Ginkuanan niya daw, ginakigan niya to, ginbuyayaw. Pinagalitan daw, minura Ay! yung bato. Minura niya Inaway yun. yung bato? Oo. Oh. Tapos, yung nag-away na lalaki, yung bayaw ya, ano na, bayaw sa... Bayaw. Bayaw, Oo, bayaw. bayaw. Hmm. Kundi nangakig na to siya, naggalit lang, nagkasakit yun. Ay, Oo, pagkasakit yun, kahit saan na albularyo, ayaw. hindi nagamot, namatay. Ay! Yun, pagkamatay na yun, nagaling yung kwan, yung kapatid, kasi bumabalik-balik-balik ganun. Kung hindi yun namatay, hindi yun Kailangan may nagaling. makuha silang buhay. Oo. Kasi Ah. hindi, kasalanan naman yun eh. Oh. Sana hindi yun. Pero ang bato, ginahampas siya pa kunin. Pinapag... Doon nakatira sa bato. Siguro yun. Yung tatlong gwapo na Oo, pumangit. yun, oo. Ay! Kunin niya pala yun. Tapos, yun. Yung pagkamatay, nahinto na yun. Yung exorcist ng Gumaling na babae yung sa nagaling. babae. Yan, lahat kami yan, magkakapatid, nalaman din namin na true story talaga yan. Doon sa... Sambuanga. Sa Sambuanga, sa Talon-Talon. Talon-talon. Oo. Talon, Kahit talon. kwan mo yan dyan, i-search. Alam yan kasi si Bibi, mga Si ano Bibi yan, nga sa alam eh. talon-talon yan. Ah, Talon, yan. talon. Nangyari yan, bata pa kami yan. Bata Mga pa kami na. 1988 Anong eh. year Sabi yun? ko sa'yo, hindi. 84 ata yun. 1984? Oo, yan. Nangyari dyan. Hmm. Pero yung nangyari sa yung kaibigan ko na schoolmate ko lang ba, yung namatay rin, Ay, kwan yun, balite. sa Balete naman siya, te. Oo, siya. Kinuha rin? Oo, kinuha. Taga-talon-talon din yun. Oo, talon to. Ang dami sa talon-talon. Oo. Oo. Ano ba yung liblib ba yun, Bibe? Liblib? Hindi, Una-una. parang ganito lang din. Pero, Pero? yun ang pinakamalaking school sa Zamboanga.
talon-talon pa sa elementary yun ang pinakamalaki. Kaya Pero talon-talon maraming loob doon kami. sa talon-talon dun sa school, sinapian yung mga bata. Ah. Saan kayo talon-talon lo? Lopo, Tapos sa ano na bangga. tubungan na eh. Tapos tugbungan sa ilan na. Tugbungan. Pero ikaw, te, sa mismong talon-talon. Talon-talon lo. Doon yung ano, mga Muslim yan dyan eh. Ay, puro Mga Muslim nandun. yun. Tapos ano yun, delikado, may mamatay, Ben. Marami pa yun mga istorya ko. Oo, Marami te, pa. sige. Ano Tuloy natin yan? sa- Gawin natin Oo, lahat. pagka- Ngayon nga, may 2 na akong kwento. Tatlo. Tatlo na to. Oo. Ikukwento. Pero ikaw, ihati-hatiin na. Ah, paano yung sa tabing dagat na hindi pa nakapunas ng puwet? Sa ibang araw naman yun, ay. Para lagi nandito si ate. Ay,